So ito mga kasama, nagpalit din kami ng battery bago dahil sa tagal nga ng pagka-stock nito. Nasira na yung battery niya, so no power na talaga. So kinailangan magpalit tayo ng bago. Brand niya Quantum, Japan made daw ito. Bagong kwan lang to, bagong gamit natin. Ngayon lang tayo gagamit ng ganitong brand. So i-try natin, makasakaling matibay. And then pag maganda to, i-recommend na lang namin sa inyo kung gaano katagal ito. I-update namin kayo soon. So ito, palit ng battery. Nilinis yung tangke, pinalitan yung diesel, tinanggal yung dumi, pinalitan yung fuel filter, and then yung injector niya pinalitan din. So i-blade natin, try natin. So kung okay naman na, so ito mga kasama, may blade na, and then check naman na yung tubig, langis check na rin. So check natin. Okay, clear, start. Uy, champion. So okay na yung andar niya. Ganda na, kino na ulit. So ito talaga yung andar niya. So talagang ang fuel knocking niya, so talagang naging problema nito truck natin is yung talagang injector. So yun yung lagi kong sinasabi, na itong mga ganitong uri ng sasakyan talagang napakaselan yung mga injector nito. So yun, ingat-ingat lang sa pagkarga. So dapat magkarga lang tayo sa mga talagang kilalang mga diesel, gasolinahan, para maiwasan natin ang ganito. Napakamahal po talaga nung injector nito, 56,000 po yung apat. So sana po nakatulong sa inyo. Salamat.